Tapos gusto mo i-migrate sa IG. Nalong search mo lang pala siya. Kahit ano ng IG. Ayun o, di ba may ganyan yung infinity? Kaya ito na meron ako. Di ba, darating mo na, di ba may infinity? Ano naman, may infinity. Tapos pag pinopen mo, long press mo. Pag long press mo lang. Tapos mag-automatically na siya mag-boomerang. Kung ano yung nakuha sa camera. Ayaw ko naman ng boomerang. Hindi ko ano yung nakuha sa camera. Boomerang na. Yung ano, kasi ikaw lagi ka kasi naka-live. Hindi na ako. Eh naman lakas naka-ano ng memory, yung naka-live. Parang pinaka-malakari sa pinelos na rin ko na pinuyan. Pinaka-malakari naka-limit up to. Pwede pa tayo yan. Kaya simula mo naubos yung battery ko, tinanggal ko yung live. Kaya naka-over. Hindi ko awin ang Bulacan. Hindi ko alam. Hindi ko alam. 5 araw. Ay, mga narating. Kaya ako babalik sa ano. Niya. Doon niya naman sila. Ano ba? Marami. Mag-host lang sila. Sa ano. Umalis sa bahay ni Kuya. Ako kamukha. Hindi ko nga. Si Papa nga. Gusto ko punta. Gusto ko yung makapunta. Hindi yung gwapo ni Miko ngayon. Tumapo. Hindi naman si Miko tumapo. Siyempre, pag tulog eh. Ay, ako yan, baka ganyan din ang tulog eh. Dito ba ang gusto ko? Ay, chocolate lagi tayo. Almusal, bulan, merienda. Ay, binasik kita ako yung pasko. Ano ba ito? Ano ba ba? Ramon, nilulaw ko nga naman. Ay, pagwala. Nakamuna. Sabi ko nga gula sa binalik. Alam niya na ako yung invitation. Wala pa naman siya gagawin hindi. At least ka nakakapag-ibang siya. Hindi ko wala akong bahay lang siya. Hindi, mas pa-part-time ko sa... Kailangan niya kasi mag-experience. Para malaman niya. Madami lang pala yung ano ang hirap natin. Nakasabit ka pala din ako sa budget. Kaya nagugutom na ako. Binigyan lang sana ako company na kung kailan mo gusto kumain. Ibang company. Ngayon, tignan mo yung baon. May pababaon ako. Tignan mo yung baon. Iwas gastos kasi pag may baon ng mga biskuit. Oo. Parang kahit income. Meron pang baon. Pero mga katrabaho ko pa nabigutom sa bagto agad yung mahanap na biskuit. Ikaw daw pinakakakaw na yun. Ako yung pagkagutom. Sila ba, natuto na rin sila sa akin. Nagbabaho na rin sila. Magutok ako magutom. Minsan kasi magutom yun. Si Arwa ka, pagkapasok ko pala, nagugulat siya, naguguya na ako eh. Kung nasa taas ako na may nakaipit na biscuit sa mukha nga ako. Ayun na. Oo. Ay, naku, kanain mo. Paano ba mag-isa ko mo? Kakakaya sa Roblox. Di ba yung pagniklaro na naman? Nakakaya sa train. Mamaya mo na buhay mo nga. Manayin ito. Sabi ko yung mo po kasi nakuha anak ko. Hindi mo kami ginagawa ng tapas. Mamaya ka niya sa folder na ako. Yung Android. Saan ito din mo? Ang telephone mo namin.
Ano pa? Quality. Quality. Ay. Ano mo si mama, oh? Ne? Anong ginagawa niya? Mama, anong ginagawa niya? Dahil ko mag-ito. Teknolohiya. Hindi nga, continue niyo kami na. Tama na yan. Kinakain niyo. Lalaro? Teknolohiya. Ang dami na. Mamaya mo na. Mamaya mo na. Marami pa naman mamaya na. Dapat sumubang sa ng dapat ano eh. Ikaw. Iya, tingin mo. Ako? Yeah. Dapat mag-take out ka rin. Dapat saan ba ka? Narami din na. Damit niya si mama. Nagawa mo. Sumintal. Sino ba silang tatay? Ginagawa mo. Teknolohiya. Ano perang TikTok mo? Nilalaki naman yung mga pangabunan niya. Antay mo kasi ate.
Ano? Hindi, magkuha ko na kayo ng gusto mo magkuha. Hindi pag na ba yan? May spaghetti pa? Saka, yung tam. Yung squid. Meron din. Pag-picture na kayo. Very full, no? Hi, brother. Wait lang, brother lang. Kung gano'n pa ako malulunod sa lagi. Yeah. Yeah. Kaya namumula na yung mata ko. Uy. Yali, yali. Ano na yan? At tayo makuha. Diyan ka nga kuya. Ang pangat niya dito eh. Makuha yung dalawa. Kasama ito tayo. Bakit sa messenger ka nagpipicture, hindi sa mismo camera? Sisay mo rin ako, Pep. Tsaka mo ano, gusto ko sa ano, ganda sa camera. Ano ka, Pep? Mapang oo. Oh, wala na, picture mo yan. Mamaya na kay mama, hindi ko makaplay ko eh. Sige na, mag-picture. Mami, ang dalawa ni Doris. Mami, mamaya na. Mas okay siguro sa Pilipinas lalong sumasakit. Ikaw na. Hindi mo ako pinipigil sa'yo. Ay, meron ka. Wala Pilipino. Takpan mo nga yung dalawa. Wala, takpan mo nga yung dalawa. Dennis. Yan, durong pa. Hindi naman kasi kita, mama, yung dami. Okay na yan, mama. Mamaya na, mama. Kaya nga sabi ko sa mga gumawa. Spaghetti. So, kumain din na kaya? Spaghetti na lang. Spaghetti sa ice Ay, Johnny. Ate? Ate? Oh, sweet. Ano ko naman beef? Hindi naman kasi masarap. Meron kasi tayong beef tongue. Ayun o. Ay, kumuha ka naman ng beef pa. Oo, sa akin. Ayun o. Mamaya, Kai. Labas mo. Tingnan lang, tingnan ilang kamot tingnan. Sa dalawa. Mabindot mo kaya. Ay, nasawsaw. Ayun o. Ayun, oh, excuse me. Bakit ako? Ay, hello. Excuse me. Gusto nyo nga? Click dyan. This on the... And then titingnan doon sa likuran. And then lock select finger. Pahawak ko muna ako kila tita Bali. No. Okay na yan, okay na yan, okay na yan. Okay na yan. Okay na. Bali, yung. Paano niya pipindutin? Then, here. Saan lang? Yan. Yan. No. Lumapit. Yeah. Ikaw hindi. Okay. Thank you. Sisi. Thank you. Hindi makasakit na. Picture.
Ano naman yun? Wow. Sabihan niyo po. Tama naman. Hindi. Kaya Dapat nagpa-picture na rin kayo. Sa kanya naman, hindi niyo pa binigay sa akin. bagong camera. Buti na lang nung, kasi kung lumapit na ba kay Leeg, manatakpan ni Lele. Nahulog. Ayan nga! Tingnan mo kasi muna. Nanay ba ako? Nanay ba kami? Mama, that's day. Picture kayo. Picture. Talo kayo. Kanina nga kung picture kayo. Nakatawag din sa kanya. Ay, Hindi mo na sayang. Binibili mo, hindi mo binibili. hindi picture sa ano kakatawa. Hindi ko pa sa Pilipinas. Binibili. Dapat mag-ganto rin kayo ng papel. Kaya nga. Mamaya. Hindi ba? Level? Rico, tingnan mo sila dalawa. Bilis mo tigay. Ilan po yung camera eh. Okay. Hindi ba ano po pala? Pinamapit ka naman konti. Ayusin mo. Yan. Lapit ka pa. Ikaw naman kasi lumapit. Para ka naman galit sa kanya. 1, 2, 3. Isa pa. Isa lumaluan. Yan. 1, 2, 3. Isa pa. Mag-walkie ka naman, ma. Nonchalant. Isa pa. Last na. Tingnan niyo yung kayong cake. Yan ang ganda niya dyan. Mag-TV ng daw YG. Tsura ko. Ang galing naman ni ate. Kanisi? Tingnan ko ito. Inoto mo kabalog mo sa mga. Ito sa ating tatlo ko yan. Sa kanilin. Wow. Parang hindi po masyadong. Wala kami mahanapan na malaking cake. Puro gato na. Kaya ma. Kayo. Ay, di wag niyo. Sayang na Sige yun nga, sa kanya tayo na ko lang. naman inaya. Hindi na yun. Lumos? At least meron na tayong isang. Huwag na natin. At least meron na isang. Yan yung sa atin. Oo, ang ganda. Pwede mo pa-develop to? Pwede mo siyang yan sa cellphone. Sa cellphone, paano? Mamaya. Naidala naman sa akin. Ang ganda mo. Dapat gano'n mo si Nico. Eh, sa Yung sila na kinuha ko. kasi hindi nakita. Oh. Baka gusto rin yun. Ate, tingnan mo baka mabasa. Gusto din. Wala nang ano. Hindi pa siya. Nakabisi-bisi ka naman sa gitna lang anak. Hindi pa masyadong... Hi Kim, ikaw meron nice family. Happy Mother's Day. Thank you Kim. Oh, Kim, don't forget to like and share Kim. Puti ka lang sa mata ko. Buti na ihahaba niya yung bench niya. Yung leg niya. Buta pa niyo. Sabi ko, susum ko sana. Kaya palang mas mo. Sinusuka? Akin tayang. Ano ba to? Ang pinto. Ang dami mo na siya. Kunin mo, ipaano mo na sa cellphone. Ay, may mo gala. Hindi ako alam mo. Nasaan yung akin dito? Ito. Yan. Para sa'yo, mama. Salamat. Dito ka. Ano yan? Ha? Ano ba? Uy, wala ka doon.
ko ba, hindi daw sa dito. Naglaga mo yan. Eh, hindi, may drinks. Kay mama yung drinks. So, ay, pumula pa ng talon. Hindi yung talon. True feeling. Dali mo sa akin salad. Hindi ako ng beef. Sabi ko, mag-order ako salad. Ano sabi niya? Wag na, meron daw. Sabi niya, okay no? Di ba sabi mo? Kung wala ka na, kung kukulang. Hindi, kasi sinabi ko sa kanya, pinagagalit niya. Hindi, ayaw niya mo. Wala, ano to? Meron ako. Stop. Wala. Wala. Stop ko yan o. Wala pa yung spaghetti ko. Oh, kumaon. Pagod ko mo. Kumakain ko na. Alam mo naman, tumubo yan. May parang daga. Nilalang sila pakuli. Ano guys? Nalulungkot na mag-isang. Kasi hindi makikinig. Nalang, nababaliw na mag-isang. Ayaw mo na mag-isaya yun. Sabi ko kasi sa kanya, sabi ko kasi sa kanya, Taas na yun. Pero, dadalapag sa, ako dalapag sa kama ko sa ako sila ko. Hindi ka pwede sa taas ko sa iyon ko eh. Ang bigat pa ng katawan. Ang bigat pa ng bigat. Sabi ko, kung pupunta doon at mag-inuman, doon na natulog, magdala na ng ulit. Nung nakaraan, sabi ko, ba't di ka na doon natulog? Maglagay ka na sa kanin damit sa amin. May mga shirtless ka sa amin. Wala pa naman si Miko eh. Wala mo ikaw. Pagano. Wala mo problema eh. Nagsisilin. Robert kasi. Feeling ka rin. Kaso ako naman ang pamit eh. Kaso ka naman sa ilaw dito sa akin. Mayroon na. Let's eat, Pep. Thank you. Uy, para bigyan kay Chicken. At sabi niya ako natin ano, chicken skin. Oh, puno ka nila yun eh. Nagluto ka ng chicken skin. Ay, ano ba kayo? Pinakam ko. Kumain ko eh. Hindi ako nagkakam ko eh. Mama, pwede pala mabal na. Kaya. Yun, hindi mo pala sinabi pa hapon. Di ba kung Hindi ba nakapalo sa sa topic? Kasi ano ang nangyari ko, ano yung pagkakala ko, ano? Nag-change topic. Ang ganda. Ano pa ba sa akong tuloy? Kanina. Wala yung ina-order natin niyang salad. Tignan mo. Ang dami na. Ano na? Sa inyo, gusto pa niyo naman. Thank you sa po. Kami tayo pabiliyang. Thank you, Miko. Ba't nag-stop? Ito ka sabi. Kaya pala sabi nila, ilabas mo na. Kaya kami nawala. Ilabas mo na. Nalaglag mo mukha rin. Ano nakalaglag? Kaya pa naman sa mo. Mamaya na kayo na. Dito kasi ako to.
Ito yung plato nila dito, no? Ay, kaya niya. Balik yung may dito. Tala mo lang yung Miko yan, no? Naka-iminit yung dito. Mag-start ka ng babae na. Sige ka. Ba't nakaano na naman sa kayo? Biscuit na naman. Doon yung clear. Ay, oo nga pala silang dalawa biscuit. Una sila na bilang sa bahay. Balde. Kaya huwag nyo nga paglolo mo sa mga. Pati na mabit. Yan sa'yo, sinabi na yun. Ngayon inabi na yun. Bakit tayo sa dyan? Ano ba yung order mo? Kuha ka tabako. Gusto mo yan. Wala pa yung ano. Spaghetti. Lia, Lia, tingnan mo, may bigay sa akin si Tita Yeye, saka si Kakay, saka si Tito Miko. Lia, tingnan mo. Lia. Ikaw, tingnan mo ang bigay nila Kakay. Ano to? Hindi ko to, alam na. Nakakanta ni Mama. Tingnan mo niya. Bigay ni Kakayaw. Kakay sa kayayeng. Regalo nila sa amin ni Mama. Opo, regalo po nila sa amin. Si Kakay sa kasi yayeng, sa kasi Tito Miko. Bigay nila. Strawberry o strawberry? Oo, kasi hindi lang may strawberry na. Hindi. Mother's Day. Bigay sa akin nila Kakay. Nila yayeng. Regalo nila sa akin. Ano to? Nanikman ko na po, masarap. Lasang strawberry. Di ba paborito namin yan? Hindi ito nakakain, papel to. Bali, next year ha. Ay, next month ha. Araw-araw tayo ha. Labas tayo ha. Na ilang araw na lang, nagtulog na lang, punta ka na dito. Kinuha mo na si Miko si Bunso ng ano? Lola M, punta sila Lola M, Mia. Amang, Sarowa. di ba? Punta na kayo nila Amang sa kanila Lola M dito. Kasama na namin kayo. Pero mag-birthday pa si Bia sa Pinas? Oo, mag-celebrate kami ng birthday. Pero cake na lang naman, nag-isip na kami ng birthday. Ayaw naman ng grande. Ako nag-grande naman si Bia ng ano yan. Saka hindi, first 7 lang naman yung pinakatagal. 18. First saka 7. 18 naman 18. Ano ba yan? Wala pa yung isa. Mas pag-isip. Wala pa. Saka nakalimutan. Ano mo? Check mo. Tingnan may listahan. Masabi ko. Saka yung sibo yun. Sibo yun. Ano? Alam ko na yung pasok ko? Guys, naman to, paano tingnan mo yung ano, yung tag 61, kung may tag 61. Meron. Ano nakalagay sa pangalan? At nakatuloy.
Nako. Ayun. Ayun na. Hindi, ano yan? Pagkamay mo na yung plain rice sa kanya, ano? Hindi. Uyo, kanin. Magandang jam. Bako. Ate kanin. Hindi pa ako. Ate na yung kanin pa. Ano na yung kanin pa? Ikaw. Pagkamay mo na ikaw kakain pa. Oo. Ako ka na. Hindi mo na. Madami po. Mamaya na. Jogging sa kama. Wala ko gusto ng jogging, kanya? Sabi ko, gisingin ako. Sabihin ko wala na siya. Baka binigisip ka niya. White spaghetti. Gun sauce. Ano to? Hindi ba matagal? Matagal gawin sila sa natin na order. 61 ba yan? Ano yan ito? Ano mawa? Wala pa. Ganun. May kanin pa. Hindi ako kumain, nabusog na siya. Five yata. 2.5 yata. 2.5 or 2.8. Ano yung kanyang butul? Ay, ano yung kanyang butul? Butul. Nabusan kayo? Ano yung hindi ba si Miko naka-register yun namin? Butoy sa amin, 4 na buwan na hindi pa. Ay, hindi man, kakaubos kami. Yung kay Robert naman yung naka-register. Yung kay Robert na. Di ba nga? January. February. Paano yung number na nakaano dun sa butul? Oh. Ito sakto day off ni Robert. Ayan. Pinabukasan, nawala kami ng bus. Sa ano, si Kuya nakauwi na. Nakauwi na si Kuya. Pabalik na. Ano na sa Na hospital? ano na, ano wala passport. Oh, nandito na. Ano yung sa hospital? Si Kuya Jerome parang nakasiklip pa rin sa tawag niya. Ang daw sa Kaya pwede ka nakamain sa pagkaan, tulog. ano ba? Ang sakit. Magaling. Meron pa rin kabati sa kidney. Tapos hindi na pina-opera sa Pilipinas. Parang ginaan niya sa gamot. Tapos ngayon na Eh, yung gamot. Kaya ka nagkakaroon ng bato kasi dahil din sa gamot. Tapos ang nangyari pa sa kanya, kaya din sumakit na matindi yung tiyan niya. Umiinom ng mga matatapang na gamot, hindi kumakain. Tapos nagsasabi niya. Gusto sobrang kasi Lalong na kasama ng tiyan niya. kawa naman. Diba ko ng trabaho? Sinubot niya yung Robert sa hospital niya. Oo nga, nakakakot pa niya. Sinabot ka. Tatakot pa nga ako, yung nasa kusina na ako, sumigaw si Kuya. Sabi niya sa akin, Dam, hindi ko na kaya, tawag na kaya ko lang siya. Sabi na, kaya tinawag namin si Robert. Buti built ni Robert. Kakauwi lang ni Robert kung ano yun, ako pa lang kabisa sa bahay. Kasi ate nga doon nabot. Nakakakot. Kalibot ito. Pangalan ng Mayrock Maya. Ano yun? Ano yun? Kasi kami natin ayaw sa payagan. Sabi sa kanya, parang
sinabihan siya na Kasama lang. lagi na lang may emergency. Magluto ka muna dyan, antayin mo kami matapos yung gasa ng kumakain na. Saka siya sinagalas kahit may emergency siya. Ang gano'n. Sino? Amo niya. Yung amo ni Ate Mayra. Yan na, yali. Thank you. Thank you, Pinta. Thank you. Diba kahit na kaila po? Service natin. Alaga ba? Ako ba nagpa-order? Doon ako nagpa-order siya. Kami may multi-minute, last one ko ng order niya. Ito bago na. Next naman. Wala hindi pala ako nag-order. Ano sa nila, no? Pupilan kami siya. Hindi ko masukan. Binigyan siya nila mga bago ng mga sabo. Ang gaganda. Frozen, tapos ano. Pumuti siya sa kulay blue, saka kulay green. Kulay green, favorite. Puti na rin yan. Na-frozen pa. Maraming tanggi-tanggi yung sa amin. Ba't di mo kasi pinauwi yung mga sandong inubok sa'yo? Hindi na sana? Ito na to. Hindi na sana. Ay, nakaya lang yun ka? Alam mo kung napaka-uni ba? Ayaw niya nga mag-uni marami. Mga damit, mga sando. Marami kasi nililay na sando. Hindi pala na nila. Yung sapatos na, hindi nga nauwi na sa kanya. Ang dami yung mga damit. Okay lang sana kung nagpaantay na natin. Pronto ko sa atin yun. Dalawa tayo malakas kumain. Di ba, hindi nila ako nila. Hindi ba kumakain yan? Saka magpapawak ko naman. Hindi mo kailangan dali. May uwi naman yun. Alin? Yung mga gamit. Ang dami yung punto na maya. Ano ba yun? Ha? Ano pa ba tayo? Oo, tayo. Hindi na kayo. Mahal sa ba? Ano ba? Pwede ka yan. Kuya, dahil ka ba? Pasok na eh. Ano pasok? Ay, yung spaghetti. Ano ba yun eh? Bigla ka. Daw na ako. Ay ba? Hindi ko daw sa polo. Nagdamla ba? Baka na lang. Baka lang. Tama na. Lengwa pa ito? Lengwa yan? Babaunin ko Malapit lagi yung Jollibee sa kanila. Malapit lang. Pero? Sa kanila, SM. Pinakaano na kasi ko na yun. SM, patat. Parang variety lang. May kawayan na isa ka na. Sabi ko eh, malapit naman kami sa Bukawi. Marami na kagamit sa amin. Maraming sa Marila. Sa kanya mga pagkain, sa kanya ganun. Yung talim.
Gilid-gilid mga gulat kami manananggal. Eh, sakto, di ba dumadaan mga tok-tok-tok? Eh, di ba pag sa mga desierto, pag wala sa sakyan, wagano'n din. Sa atin, nandun din. Mukhaw eh. Wawi po ka lang ha. Eh, na-station ko ng mukha eh. Pastillas. Kasi yun sa hangwe. Delicacies. Shabu-shabu. Sabi-sabi. Kami kasi mga taps. Kaya may kanin pa kayo, kumain ka pa yun. Spoiler pa. Spoiler. Yan, dami mong sinan eh. Yan. Natingin ko marami. Yan. Okay. Natingin ko na bigla kayo. Nalipasan na din. Kaya ako kasi kumain. Ako, di pa ako nagla-lunch. Kumain ako sa bahay namin. Nagluto ko ng corned beef. Nung kumangkin na sa bako. Di ba niya kumain kanina ng Ako tanghali? rin eh. Niluto ko lang yung ano yun eh. Kasi kala ko uwi ka agad eh. Kapalay ko ba? Sino kasama ni Miko? Mama lang? Mama mo lang? Wala si Nathan. Basta lang tatlo lang? Dato. Ano tira ano? Wala. Try pala yun. Bakit yung ano? Bukas sila kakain sa labas. Dapat mo ano? Saan mo ba sa cellphone mo? Ngayon alam mo na na yung long press ka lang. Kahit ganyan ko sa Pilipinas. Dalawang press ko lang ako. Kaya ka pa okay? Pag ako umulit sa Pilipinas, dalawang press ng bigta. Ari ka, long press ka lang din. Comment ako sa Facebook. Wala na ito po. Pinon sa Facebook. Ang ginagawa ng mga matatanda. Kasi di makontak yung messenger. Wala. Sa, Ginagawa. ay sa Facebook nag-messenger. Pero alam, ginagawa yun ng mga nagtatago sa utang. I-PM mo ako bago ako i-PM. Yung mga kupin, sinapakasin yung chat ko. Kanina eh, nag-close ako profile. PM mo ako. Ang pangalan. Tapos PM mo ako. Hindi kami may utang. Ayaw mo mag-save sa ano ha? Baka meron pong kasi may kasama dyan kay Mikaela. Sabi na kasama. Ang malala, pinusagit eh. No? May kubo. Ay, makinig pa ngayon. Na? Kaso ba? Pero makarami na kayo. Kaya mo na yung ahang. Kasi naluto ako nabubusog eh. Nakakatubay. Mas maghang ka ngayon? Busog na. Ay, hindi ka sa bahay. Mamaya. Breakfast ko na ito. Hindi mo kailangan natin paubos. Di kayo nung nakaraan, kakatulgo pa lang yan. May nagkalaan. Oo. Patulog pa lang ako. Nag-aalarm na. Baka daw siya. Hindi na ulit ako daw siya sa walang ko kayo. Narinig mo ako na? Mumuro sa labas. Patulog pa lang kasi ako eh. Ewan ko paano naon mo. Wait. Ano? Ito ba? Ano man talaga ako ng chat? Hindi ka kumain ng buong araw. Tapos ayun mo kumain. Labit daw. Ito. Parang hindi masarap yung baka. Ako yung fry cook yung baka. Kaya mo. Uno malam. Yan yung batok na wala. Sarap buhay. Pagkatapos kumain mo, natutulog na. Alam mo, wala ba ni Perla yun?
Sabi ko nga silang dalawa na magsama. Kasi nung nawala ako, labas ng labas sila ni mama. Kung ako nandun, ayaw lumabas. Doon pa ako sa bagay. Masikip eh. Ay, kika meron daw yung sa pantalon. Yung itim. Yung. Kulat mo. Hindi. Ah, hindi ko ginagamit eh. May maluwang ako doon. Sakto yun. Hindi ko nagpapantay yung speaker. Hindi na baka tayo na. May maluwang doon. Uniqlo. Bakit ako kuya mo? Ano tama yung... Meron na daw. Nakapalaki pa, dito mo na. Burger King sa akin. Kunin mo na lang. Palit na tayo. Ano? Luto? Hindi mo masalaktapan yung mga. Yung sabi mo ayaw mo, maong. Nakambal na dito ako. Yung butas. Yung butas yung Mia, di ba? Wala akong butas, no, yung butas. Bali. Hirap. Ganyan natin sa laksakan na kaya. Kaya nga, dalawa yung blade yun eh. Yung malaki. Ah, okay. Sabi niya kasi sa kanya. Papatay, gay-gip mo na lang. Ang bots. Ayo, lalay. Meron kami. Ay, meron din pala kayo. Wala lang steak. Sabi niya sa akin kanina, di ba, buhat mo, ayaw ko. Dalawa lang dapat bibili niya. Sabi niya, siya rin daw. Sabi ko, bakit? Nanay ka ba? Sabi niya, oo. Hindi ah, baka lang nanay ah. Ito nga sa amin. Bakit hindi niyo tinanggal kinakain? Huwag mo tanggalin. Tanggalin mo, siyempre inuwin mo yan. Ako naman na ba? Hindi ko mo yung Hindi mga maliliit daw, Lara. Doon pa yung unang nagpunta namin. Kaya nga kami nagtutulakan kami ni Kika. Sabi ko, ang layo ng bibilan natin. Nagpaalam na tayo kung namin bibili tayo. Eh, buti sakto, bumili kami ng juice. Diba, dami-dami na yung tao. Tapos wala pa itong dalawa. Sa simbahan lang din, naghahanap kami. Wala Eh, kami wala kami sa diba kanina eh. Mas lalo naman ito. Akala ko yung Dahil nakatulog. nagpapagawa ako kay Chelsea ng flower sana. Kaso hindi sumasagot sa akin. Ate, ang pangit mo. Kaya kanina. Akala ko, kumukuha naman ng number. Nakatulog lang pala doon. Sabay, mama, kuha ka naman ng number. Ang tagalin. Hindi, ang dami ko pinagbabayad. Ginagawa ko. Wala naman. Wala. Hindi ko may number to. Narinig na ako, ang daming tao eh. Pagkano ko lang ayun na. Oo. Asa na, akal ka na. Ito ba natin? Ikaw lang. Hindi ako may babae. Tumapatok-patok naman. Mas masakto. Yan ang ubusin mo. Huwag ko umusin mo. Inubos mo na. Kala ko namin mas masarap ko eh. Hindi. Ito ano yun? Uy! Ito yung kay mama. Ito nagdadal. Ito yung kay ate dapat. Mali yung sabi mo kay Ate Mia nga yung strawberry. Nagdadal. Yung kay TK Tira, ay, Kaya ba't ka? Ba't ka? Ano mo, photocopy sa cellphone. Hindi ko sa'yo. Oh, Ito nga. alam mo na ang akin niya. hindi ba yung ba't ako mga Kung sa spaghetti, ito pinaka-food. 16% lang ako eh. Kasi ba, ang kasi. Hindi na naman sabihin sa kanya na. Ano ba sabihin ko? Hindi ko ka makain. Ayun mo yan? Kapaw! Ako. Sabi na naman Kaya ako. ibang kutsara. Kaya kung mag-alo yung laway natin. Sabi hindi ba ako ba? Ang papayat. Sayang, bawal yung dalitin ka. Tama, tama. Good job, tita. Good job. Ito patira kayo. Binanin pa sa akin. Ay, no! Busog ka na? Ah, sukli ah. Ano yan? Ano yan? Kababayo na tata. Hindi, huwag mo na. Ano? Hindi
Budget ni Tika dito sa Big. Parang nakasama na yung juice. Oy, kasama ni... Uy, Kasama yung juice. Dalawa resibo yan. ito yung kay Bebe, oh. 70 tsaka 64. Sa'yo nasa 300 plus lang yata. Kaya yung total na lahat. 361 lang sa akin. Ang mahal pala yung juice nyo. Ano? 361 lang sa akin. Ha? Ano 61 lang sa'yo? Ano na ba ang loob ko kumuha na kumuha? Look. Ikay nangingitim ka. Kay, tapos may coupon pa si Bebe. Ang dami ng coupon, may 60. Yung iba naman wala ko ko. Ito lang nangingitim din. Hindi ko pala yun. Ako hindi ko wala na. Nakausapin ko yan. Sa loob ko mag-pindot-pindot kasi. Yung pala yung butan lang pa. Kaya hindi ako nag-ano. Sige ba? Ito gusto mo? Sige ka naman mo naman. Ano pa ba? Yan, nasan yung mga sando mo? 400 lahat. Patingin yung mga sando mo. Bakit? Alam. Ay, paano? Marangimik ko. Nasaan? Parang 300 na lang babayaran mo kasi meron sa coupon na 60. Nga sa akin. Kaya nga may promotion na 60. Send ko pa itong garbage niya. Ang dami ng coupon, pwede ba sumunod sa gumawa pa lang? Basta ako mabala ko. Hindi, meron kasi siya isang daan. Kadami na ng coupon. Bahala siya. Isang daan para sa 100 plus. Nagiging ko lang siya. Sabi ko lang po, kunin niyo yung clinic kayo sa 361. Bayaran niyo yung coupon ni Bebe. Parang nalibre na rin si Bebe. Bigay mo kay Bebe 361. Hindi mo ka pindot na, irita ko sa'yo. Hindi kaya yung sabi namin, pag naka-100 plus, kung nasa ito, basta may sakla WhatsApp na. O, tignan mo kinubit. Bigay mo. Ayaw, may pakinom tayo. Ayaw, may pakinom tayo. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Tagal ni Kika yung gano'n ng tinidor parang nag-iisip eh. Ano pinag-uusapan nila? Buto pa dito, hindi ako Magkano babayaran mo? patingin natin kayo. Kaya ako wag. Ay, wag. Sa cellphone ko. Tawa, dito to. Pagdapat wala na. Tingin ko sini ka magiging big win. Hindi. Si River yan. Si River. Si River. Kasama. Si Miga, malabo si River. Maraming basher si River. Dito na lang po. Ano lang yan? Nomination siya na parang nalagi lang siya na naliligtas. Ayan yung Ligtas lang siya. Pero hindi na namin bayan. kuha pa ako ng isa o kanya. Nominate ko siya ng beses. Yung second night. Galit ka, Laloy. Tawag kami mamaya, anak ha. Tingnan mo may picture kami, oh. Ito yung binili ni mama sa'yo. Yung camera. Magpipicture-picture tayo sa kakela, ha? Para meron tayong ganitong copy. Bye-bye. Ay, ano yan? Ang hawak niya, ma. Ay, okay. Yan? Binilansan kami ng mga plate. Mas okay yan kaysa sa ano, slime. Slime. Bye-bye. Tawag kami mamaya sa'yo. I love you. Ha? Dalawa ka ba to? Na. Saan mo? Saan mo kayo mamalo? Si Leleng lang? Hindi si Mama?
Wow. Hindi na rin siya, hindi na bininig niya. Parang ayaw mo kang gabi. Diba? Sabay. Ay, yun, yan, yung ano, yan yung presyo ha? Ano ba ako rin, bakit yun mo? Ang akin yan. Bakit ito na lang busin? Mamakulin na nga yun. Kay yan, kay Mia yan. Kay Dennis. Busin mo na Dennis. Kay Dennis. Kay ate ko. Ako na yung tasin kami yung binigay ko tayo. Ang litin. Ay, nasa to. Ato, mataan. Wala ko sila na. May sakya ako magdari niya ha. May kami na isang dami. Kami na isang dami. May isang dami. Ay, di meron ako. Ay, di 80 lang yun. Ito, okay na rin yung pagkali na rin. Okay, sakay ko. 361 minus 500. Mukhang hindi naman, nagdulo ko niya naman ako. Ay, birthday pala niya ano ngayon, matma. Kali ako kumain. 39. Kaya yun nga rin pala kayo sa kanya. Pinayagan-aga ng ano ba? Ay, Ang ganda ng baka pa niya. Yun na yan, katabi niya ang out ko. Tara na? Wait lang. Ay, pa? Mali mama nila. Ang camera mo. Alam mo dapat ka, Nakasarap-sarap. alam mo dapat wala ko yan. Wala na ako toothbrush. Oo nga pala yung toothbrush na yan. Yung may ganyan na mo. Yan yung isang pusa. Stay lang pera. Wala rin ako. Yan, dami pera. Pera. Wala na. Wala na. Yan. Ayan, wala. Coins ko dun sa kwarto. Nasa yung bed ko kayo, diba? Wala na. Ganda din. Lahat. Dapat din sa ano? Palay? Hindi ko tulay. Ito yung kunik. Ito ba kung pinagos pala natin yung tulay ito sa may tower? Ito pala yung malalabasan mo. Ito sa may tubig, sa easy side na yun. Kaya nga paikot ka. Tinakbo ko na rin yung tao. Isabay na namin sa may tubig. Abang ka na yung dito. Kapag gawin mo sa phone mo sa pansin. Ano na to? Magkano yun? Ano kayo na tahan? Alin? Ano nilagay mo? Pwede yan nilipusin. Bali. Bakit ito? Wala. Ba't kasi ginagawa? Mayong camera ko. Mayong camera. Mayong
yung picture. Ewan ko sa iyo, nasa iyo ah. Since yan ay dalawa yung plastic gusto mo? Doon natin sa labas pag ano eh, magkukuha ako ng plastic. Eh, anong niya, ibukod mo muna yung dalawa. Huwag niyo isama. Okay na yun, halika na. Wait lang kuya. Camera. Camera. Labas ka na ta. Saan ako ah? Hindi, pinapatay ko sa kasi. Thank you. Kamis mo. Masakit ka. Gumanon mo. Masakit ka. Kaya nakabit tayo. Ako muna. Pangyaw tataw. Koche. Ito. May hawa ka mga muna. Alam ya. 成個保障咁咧，你哋要好多啱食嗰啲飯咧。Enjoy your Mother's Maria. 點解？點解我哋翻？Okay ah. Ito.
Maga pasok bukas. Alas 9. Pero ako ng umaga. Alas 5. Four million people in the house. Thank you so much. Happy Mother's Day. Hoy ka na. Hoy ka na. Hindi ko yung alaga ko pala anak ko. At taga kasi maglalakad na lang kami. Para sa B1 bitong pinataba. B1 bito? Di kay leg ni Leleng. Alam mo may sakit. Palibasa, yung katawan niya, bato-bato. Akala niya hindi natasaktan yung tao. Yung mga pwedeng mailagay yun sa likod. Bagay talaga sa babae. Isan din. Kaya ako dito na tayo sa kapatid. Abo pa tayo! Ayan pa, nag-blink pa oh! Hmm? Ha? Miwa, huwag ka magsalita, yung katawan mo. Don't judge the book. Asan yung dalawa? Yung hawakan mga ano yung ano ko? Yung buhok ko lang nahulog na. Wala. Hindi pa. Ikaw. Kala ko gano'n eh.
Sige na, saan ka ba? Kayo. Hindi, pupunta yan. Andun pa yung ano ko, yung papel ko. Alas 9, pinauwi. Ano mo na lang bukas? Hindi na. Ayaw mo siya. Ayaw niya mahuli sa chismis. Chismis ka dyan. Ayaw niyang pag-chismisan. Tama. Pag kape ko si Lenny, nung biglang sumuktok sa mukha. Suntukin mo na kasi, Yoli. Tadya. Mo na. Gilan. Ayaw ka. Hi, Sis Mars. Happy Mother's Day. Talaga lang. Sekyola. Kaya, guys, bye-bye. Hi, Sis Mars. Kakakain lang namin, sis. Ayan, mga anak ko kasama. Kumain kami. Hi, Seven Ways. Coming from Sis Mars. Kaya may take home pa kami. Hindi naubo sa dami. Ang gawin namin niyo. Magandang daw lunch. Mura naman na lang. Soju na lang. Ako din din. Tapos na, order ako. Nilalagyan pa. Ayaw na bumili. Ayaw na pala bumili. Meron pa kami sa extra. Nagtatanong ako sa kanya kung saan ko. May extra ka? Wala. Bumili ka na, $3 lang. Ayaw mo pa hiramin gago. Nagtisa lang gawin walang toothbrush. Uy, naglabi. Uy, kaya. Kaya ko sa iti. Sa akin wala. Ba't sa meron pala ako din? Malamang ikaw gagamit eh. Wala. Alam ko din may nangyakyan. Hindi ka na. Ganang Ka na. Hi, Kim. Makena. Uy, ang tapang niyan. Uy, yun. Uy. Titimplahan. Hindi kayo na dyan yan. Ano man inom yun? Ano ba? Hindi, may pasok yan. Pwede na nga. Ayun na, try naman tayo i-bone. Oh. Coke. Tubig lang na ako dyan. Kayo, ano gusto nyo? Doon nagpapangang over yan pag nagdaano kayo ng ibang... Parang ano din yan eh. Dali ako mga. Dali ako mga.
Ayan o, crackling. Ito, caramel. May doon pa kami chicharis. Ang dami pang ulam. Wala nang chichirya. Ano halo niyo, te? Parang ano lang din to yung soju. Kita nga ba naman? Mabasag yan, Yoli. Akin na kayo mga. Philippine product. Ang dami pa natin pagkain. Tama ba minuto? Ang dami pagkain tayo. Yung pangit Yung kanina wala. Parang sa akin lang Ano kayo sabi ka? Tubig. tubig. Oo. May lasa kasi to parang yung ano din to, yung May born na kasi yan. Tayo nakakalasin siya. Hindi. Tamang ano lang din. Hindi mo ako to. Pero to is wala ako. Ay, wala kang yelo. Dapat nag-yelo. Bili ka ng yelo. Yelo. Walang yelo. Kinames. Namaste. Ay, bili ko pala ako dun. Pero wala ka yelo. Himala, may ilaw na dito. Dem, ilaw, ala, ang dilim-dilim kaya dito. Hindi rin naman pasok ko bukas eh. Ito lang ang awit ko ako ng ano. Oy, oy, Kikay, tumabi kayo, may dadaan. May mga ibang po. May mga salita sila na pareho sa Pilipinas. Oo, marami. Pero iba ang kahulugan. Hindi, parehas. Parehas lang din. Yung baho sa kanila, Kaya yung ano, yung iba yung best friend kasi ano, Indonesia. yung utot, at yung utot nila, may hindi, yung utot natin, yung utot nila, yung parak nila. Nagkaroon ng ano, nalalaman na siya. Pati antok, antok. Pati baho, baho. Meron ka na sa balma? Ayoko nga. Ayaw talaga makulit. Birthday, hindi mo rin alam. Wala ano yan sa kanya. Mia, oh, meron na yung kagaya mo ng ano, Mia. Diba ito, di ba Kikay ginagamit ko? Nalibo mo ko? Wala na ako. Ako nga tantanan mo nga Kikay, puro ka scam. Galing mo mga scam. Bili ko raw siya, wala na raw siya. Puro ka scam. Budol. Budol, scam. Ang anak, mama. Ganun din yung ina. Wag ka. Sabi niya ka sa akin yung nakaraan. Yung in-order mo mo na lang, ikaw muna mag-send sa MP. Yung mga taskam yun eh. Ay, hindi ka babayaran ko. Hindi, mag-load ka sa MP. Kaya ganun din kay ate, di ba? Pinibigyan ako mineral. Yoli. Sabi niya, Abunuhan ko muna Kasi daw. may pasok ako, may dinner ako. sabi niya, maglo-load ako sa MP. Ay, hindi, mag-load ka na sa MP mo.
Bukas pa ng deliver. May dinner ako, sabi ko. Wag nga ako. Kaya ngayon kay ate, pinapabunuhan niya sa akin yung... Kaya ate, pinapabunuhan niya sa akin yung bigat ko. Kikay, lower. Kikay, lower. Walang bayad eh. Gagalit pa sa akin. Oh, di, send ka FA. Kikay, lower. Tigil mo ako, umuwi ka na. Sala ko lang. Saka na yung kwarto. Ano yung sala? Na. Ganyan, hindi ka ba nagsisisi? Dapat pag nandun ka sa bahay mo, tulog ka na. Mag-aalas 10 na, gising ka pa rin. Malamang. O yung ulo, mag-aalas 10 na. Sabi ang haba ng tulog ko eh. Oh, tinatawagan kita, hindi ka sumasagot eh. Ganyan siya. Napaka niya. Sa gabi, at hindi ako sumasagot-tulog na ako. Hindi, kahit ako hindi umagi. Pero tulog ka na pero sinisin mo pa rin yung message. Huwag ka nga. Nag-iPhone siya naman, nag-ulan siya mag-vlog. Hindi sumasagot niya sa gabi kasi nagkasabulihan. Nag-ano? Nagkasabulihan. Storbo kayo eh. Nandun na sa climax eh. Bawal mo, Yolanda. Ay, bakit sila na mo? Very good. Pumunta ka doon sa bintana. Sa bintana. Tawagan yung may-ari. Ba't na binulsa yan? Wala dyan yung susi, Nay? Wala? Wala daw niya. Ano ko lang kayo yung kuya? Wala ka. Kuya Ano ibang susi na po ako? Kapkapan mo, kapkapan mo, kapkapan mo. Wala. Sa kabila. Wala. Hindi kaya. Kaya nga. Ano naman din naman to? Ano gagawin nyo? Tawagan yung may-ari. Naloko lang yung Hindi, kuya. ibang susi talaga ako. Natataka ka bakit Meron niya sa kuya. Hindi, wala. Totoo ba kuya? Oo. Wala. Legit ba kuya? Oo nga. Sabol-sabol ito, kita-kita ko yun. Sa likod. kapkapan mo siya? Ito yung nakuha ko. Perfect. Hindi, hindi na sa kuya. Hindi mo iwas pero dulce. Sa likod. Wala. Ito nga sabi ko, may blue kasi kanina eh. Tawagan mo si Mayate. Tawagan yung may-ari. Ang galing mo, Dennis. Wala. Hindi, naloko lang ako yun, kuya. Wala. Tumay na po ako. Ayun, Ay, ano, tumututod na eh. Ito nga yun. Tumututod na. Wala oh. Ayun na, ako sa Ano naman? Sa headset ni kuya, yung headset kuya. Sit na sa bahay. tawagan mo na ako. Ang tawag na kayo, ang gagawin nyo pa. Loko to si ate. Nawagan mo naman din. May tali kayo dyan, bakit hindi nyo kasi sila tali dyan yung susi? Ito na ako, nag-iral po ulit ko. Kaya pala nakita. Ako din. Happy Sunday. Happy Mother's Day. Ito yung mapapasabi ka, ang sarap mo, Dennis. Magchat-chat lang naman sa akin nila, tulungan niyo ako hindi kayo gamit ko. Oo, hindi ko. Wala yan, wala talaga.
Dito ba talaga siya dito? Dito. Wala nga. Mama, yung susimutin yung mga baka. Ano yun? Hindi po yan. Magkakasya yan. Iba-ibang susi niyan. Bakit mo ganun binigyan? Bakit yun ang kumuha mo? Ano yan? Pagka nagtawag kayo ng ano yan, magbabayad ulit kayo ng another susi, hindi na. Ang tanong kung online. Kung nandito. Ito nga dito. Next time kasi tatali niyo na lang. Kaya kung may tali sila din. Kaya dapat siya na pwede sa tayo. Nakalang pa ano na tayo. Ang mura po rin ang duplicate na susi sa red market. Hindi kayo Nagtitipid. Hindi sa akin nakita yung mga ganun. Baka mamaya kunin yun dyan. Dari ko. Ano? Ba't ako kakausap? Hindi naman ako Sabi mo lang, ano na? Kayo na! Okay na. Pero English to? Sabihin mo na lang naiwan sa loob ng bahay. Nagkamali ka mo ng pelo. Hello, good evening. Do you have extra key in the house? Because the key will forget in the inside inside the the house. house. Inside the house. Yeah, Again. forget again. Mia, Mayat lang, tang-tang. Hello. hello? Hi. Sorry. Did you have a extra key because the key forget inside the house? 哦，佢冇鎖匙喎。 Yeah, saucy. Your husband？ Both of them here outside. Nobody's inside. 佢冇人啊喎。 Yeah, because the key inside, he forget inside the house. No no I have not the key. You don't have? No no I don't have. So how come we will go inside? 邊度嚟㗎？ Wala raw silang sa ano. Sabi sila. 你哋冇。 Mia, pila. Mas mahal daw sipon. I maybe find the owner. I ask him. Nakatanong naman na yung una. Hello. Hello, yes? I call you later. I find the owner. I ask him. Wala ka bang kontak na una? Okay ka na, umuwi ka. Uy, umuwi ka. The owner, you are with... Okay ka na nga. I call you later. Okay. Okay, you call me later again, okay? Okay. Ay, tatanong muna daw nila sa may-ari. Wala raw sila. Kaya sa kanila po, sinatong ano. Ba't hindi kayo kasi mag-duplicate? Isa-isa lang ang susi nyo, tatlo-tatlo kayo. Dapat ikaw mag-duplicate ng sarili mo eh. Ano? Siguro. Ikaw ang gagamit. Yan ang papaduplicate. Para in case na may maiwan, meron kayong dala. 600 na. Magkano ba duplicate na sir? 100 plus lang yan, tatlo yan. 30 naman ang pinakamahal na duplicate na. Depende. 45, by 60, oh. Sa red market, ako yung nakabal ng duplicate ko yun. Magkano? 30. Paano mo nga ako lilig? May circle. May kailangan ko dahil. Ay, mas mura pala dito sa Ruwata. Ay, sa pala hindi. Gilid. Mura dyan. Ganyan din mga 30. Diyan kami nagpagawa. Yung kay din. Kay Anjo. Diyan kami nagpagawa. Dito nga pala sa Ruwata. Diyan sa diyan sa palengke. Ito yung tali oh. Ano nyo doon? Hindi na. Mabubuksan ko yung unang pintuan pero hindi naka-loob. Hindi. Sa loob. Nabubuksan mo yung loob. Nabuksan niya dati yung Ay, card. Sa akin po tayo, ito mga ano lang konti. Matulak. Matulak yan. Suksong mo na kamay mo kahit konting gasgas lang.
Robert nga nun, yung putol na sinisi, sinuksok niya sa window, buti na window eh. Ano, Dennis oh. Hindi, paggabahin mo din yan, tas dalawang control yung dalawang butas. Sa baba, baba. Baba, taas. Ano yung camera? Hi! Hi, Osbikim Eldik. Hello, everyone. Hello. Welcome back. Bigay mo yung isa kay Dennis yung isang ano. Baba. Ako maliit ang kamay ko. Sana. Yung tanong, nasaan yung pinakalak mo? Dapat yung gano'n natin. Sa baba mo yan, ang iya. Makasabit natin yung Ikaw dyan mag-concentrate sa baba. Oh. Yan. Sige. Dito. pag gano'n, pag gano'n. Pag gano'n. Pag gano'n. Ayan. Ito, pag gano'n. Eh, hindi natin Wala ka ba sa lamin dyan? masabit mo. Wala ka sa lamin dyan, kay? Oh, yan. Yan dito. Maka yung camera. Maka yung camera. Ano yung camera? Di ate, ano mo. Hindi natin alam kung saan tayo nakasabit. Kaya nga kailangan pakita natin yung masabit natin dito. Asan na yung sa taas? Ano ko? Dito dapat. Ito po, pagkakang gusto yung pag. Ilaw. Baka mabasa yung screen. Wala kasi sa namin. Wala kayo sa labing yan? Sa mata? Sa mukha? Wala. Nga, tingnan ko itong camera ko. Mas maliit to. Alis. Maliit. Ay, hindi ito pala may. Ito pala. Kaya ano mo, flashlightan mo. Flashlightan mo yung cellphone mo. Yun di taas, flashlightan mo yung taas para makita yung liwanag. Tapos madilim. Oh. Ano mo? Ama, akin na kayo lang ulit. Saka na tayo man.
Dami mo telepono, useless naman. Itaas mo, itaas mo. Nakikita mo ba dyan? Dito ka kayo. Kita mo? Pag nahulog-hulog pa yan. Akin yung camera ni Kikay, ate niyo. Mga legendary. Nagdating ano. Ako magaling dito si... Kita mo ba sila? Punto eh. Hindi ko maaabot yun. Nasa gitna yung ano eh. Akin na yung cellphone mo pa. Camera mo kasi yung cellphone mo. Ha? Akin na yung camera yung cellphone mo. Ito, sayang kasi itong tripod mo, hindi mo na gagamit. Yan na. Nabali mo na pala. Hindi rin din ako. Tagal mo muna yan, yung camera mo yan, ilalagyan ko doon. Para Ayan ang buhay niya. Ayan mo kayo na. Parang ano mo na siya. Sa tama. Next na chance mo. Ito yun. Akin na kasi muna, ma. Itagalin mo muna yung live mo. Pinapakita mo pa yung katangahan natin dito eh. Itagalin mo muna yung live mo. Hindi na nakikita. Hindi mo kasi magagawa mo. Ito pala yung susi mo. Sige, sirahin na natin. Tumawag siya, no? Hindi pa tumatawag kasi sabi nila, wala daw susi. Straight. Nga. Tatawagan daw nila yung order. Nga, niya, dito ka lang sa Mama, kahit malito ka na. Di ba, gusto ka ba? Tawagan ko. Hindi ba? Hindi rin ba siya yung camera mo, mama? May harang ba yung ano niyo kuya? Dito. Wala yun yung cover sa... ano? Hindi kasi sa baba mo ka. Ako naman, ako. Pinaka-budget na tayo pag mawawagulpin. Yan masisira mo ito. Tatanggal na gusto na siya eh. Ako na naman niya. Dapat meron tayo mapag-practice na isang mga ganun. Pabuksan natin. Wala na dyan, pumunta sa kanila. Uwi mo na ako sa fried chicken, tatry ko muna yung sa akin. Ito, Dennis. Mahirap kaya tayo kasi hindi makita yung pwede pagsabitan eh. Yung kay Kuya Dennis may chance na makakawit yan eh. Maybe. Ngayon ako ba? Yan naman. Ayun.
Gusto na ko yun, nahirapan ko. Lalas ko na nahirapan ko. It's a prank. Pinapa-enjoy lang ko yung Mother's Day. Yan lang ano niya. Yan ang prank niya. Sa prank. Magkano na kayo eh. Kung si Labor pinapalabas yung galit mo, Mia, ilabas mo na yung ano mo. Yung ano mo. Inisip mo. Nagkano mo nga? Kumain na ano ko eh. Dito. Sige, hawak ko na. Okay. Okay, ano man lang mo? Parang na dapat. Ha? Nasa yun na. Ano? Hello. Ano malabas? Hello. Hawakan ko yun. Hindi naman yung problema ko. Isip ko, hindi naman. Ha? Ito nakagat mo ako. Huwag mo dyan, eh, nakakontak mo kanina. Ay, ano mo to? Ay, ano mo to? Sa China. Silaw. Yan naman siya lagi. Sa China. Sino? Yung mayari? Oo. Tawagin niyo siya. Joke. Wala rin naman magagawa si Andrew dyan. Ito naman exam mo. Pilitin mong ganun-ganun. Ito lang kasi yung lock mo. Makawin mo yung mismo yung lock. Wala na bang choice? Ay, wala na bang ano pwedeng dumaan sa may bintana? Dito sa ano? Ito nga, baka mo tayo suicide. Bali, makawin ka ng Mahuli polis ka pa dyan. ng polis dyan. Penalty. Pag kami nag-picture pa sa'yo. Patay ka. Kami nahuli kami sa Bitaraga ng 2,000 sa trabaho. Pag nakalabas ka sa bitana na walang desk, hindi linis lang sa ganun. 2,000 yan. Parang ba ano? Ano yun? Kapalakas. Tara, tulog tayo. Sa mga JSF, patay si Ate Lea. Yan. Nasa umano kasi kumamalambog ko dapat ito eh. Simula na akong battery sa Tasmania. Umano na ikaw agad na yun. Umano na. Wala kang naabangan. Sali dyan. Eh, mag-awa eh. Eh, wala nang tatlo namin. May kailangan ko na tulog. Dali. Eto. Butang kita. Ito kasi oh. Ito na itong pangit na ito. Hindi ba pahugot ka? Mabali ba yun? Eh, natatawag ko. Ano? Basta sa gimik na, dapat medyo taas mo. Hindi, kasi yung mga ganyan nila mayroong harang yan eh. Oo. May harang yan pag ano no, tinilatarap sa inyo. Ito wala. Meron yan? Meron lang, ginagano ko, may harang eh. Kaya mahirap pa kayo susukin yan. Ayun.
Eto pa. Ha? Hindi ka natatagal ko pa. Ayan, yung ito. Ay! Dito ko. Mama, dito ba? Di ba sa kami? Hindi na rin ako po. Try mo. Hindi ako po. Kuya? Susi nyo. Pwede patry lang ng susi nyo. Tatry lang po dito. Hindi, titignan lang yung bayan. Pagano. Magkakaroon din si Mia. Ay, ito pala si Mia. Ano Mia? Hindi, ganun lang. Ganun lang. Kung paano yung style. Tsaka hindi, susi na. Hindi ba yun sa kanila yung slot yun sa kanila? Hindi sa kanila ganito din. Ganito nga yung, hindi, paano yung... Ito. Ay, iba. Iba yung sa akin. Ito. Mataba yung... Hindi, yung, di ba yung kawit yung gano'n? Paano yung ang portion nun? Yun ang sinabi mo. Ibig sabihin niya kuya yung sa loob niya para makita lang namin kung paano namin yung kawit, di ba? Ayun yung likod ng gate niyo. O, yung sa loob. Pag binuksan mo yung sa loob, patingin nga. Paano? Yung sa loob lang. Yung gano'n di ba yun? May kilala ka ba nagbubukas? Hindi ko ganito ba? Eko! Oh, meron nga. Meron nga. Pero pagka sinuksok siya makakabot na buhay yung susi. Makakabot siya. Kuya, pakita na. Ito. Hindi. Ayun yung susi. Nasa loob yung susi. Nasa loob. Ay, ano niya may harang. Pero ikaw lang naman nagsasabi wala. Tawagin mo si Calvo. Marunong si Kalbo? Oh, di yung Calvo ngayon. Marunong siya magbukas? Ha? Marunong siya magbukas? Oo. Tawag kayo, dalawa. Alam na Sige, nila. sige. Salamat. Marunong si Calvo. Di ba dito lang binakatiray mo natin? Oo, din lang. Salamat. Ingat. Yung si Dennis. Kala ko matatanggal yung screw dito. Ito sana tanggalin mo yung sugi. Paano mo siya no? Sabihin mo. Meron may pasok yan. Tumigil ka na. Siya ang patawagin mo. Meron may pasok yan. May punta ka pa dyan sa mga. Pero kasi yung master ng susi. Mama, pag nalagdag pa yan ha, hindi ko ba? Tatalan nga ako. Hindi mo parang ang bunga ngayon. Dahil mo parang tutok mo. Harang kasi. Magpost kayo sa bahay kubo. Sino marunong magbukas ng pinto? Lubat nga ako ito. Hindi ako nakakaano sa bahay kubo. Kahit anong bahay kubo, magtanong ka lang. Sino Emergency. Emergency ka mo. Emergency. Si Ata, kung may kilala yung nagbukas dito dati. Muranda, yung motor naman yun. Marami magre-reply ng... Sabi nyo na. White ulit na gano'n. Tingnan lang sa loob yung susi. Hindi, pag mga Pilipino lang kuya ng mga marunong ng ganyan, kahit magkano lang yan. Yung laki yung kanina yan. Ito tumumali yan. Umago na yung kumakalagit eh. Wala. Nakalapit na sana yung dito. Wala ako. Tagayan ko na sana yung isang Ano? Patrick mo. Way ka dyan. Carl! Nasaan ka? Punta ka lang dito. Sabi sa akin ako kung pasok dito ka. Tama. Andali. Ikaw, nilipat ka sa akin ni Jessie kasi si Jessie nakita ko kasunod sa akin. Dahil po kami ang bahay. Ayun. Parang siya na walang harang. Huwag mo na ako, Jess. May harang na siya. Kung baka nakakawin yung pinakabulungan. Kaso hindi mo Bakit ano ka ba? sa
kakawit. Magdala ka na rin ng susi. Marunong ko sa nasa loob ng bahay. Tama ka. Si Calvo, marunong yan. Sa loob man ng bahay. Galing. Yan pala eh. Ito, patulog na sa paano ba ito kuya padala? Ay. Game. Nalapit sa tabi ko. Ha? Saan ko sa'yo? Sige, sige. Sa may kuwasi ko. Ito sukat, pero ayaw na ano. Siyempre, hindi ko pasabulan yung dito. Style. Akin yung mahawak mo kanina, ayun. Yun, kumakagat yun. Hindi na akong pagsin ko. Yan, umaano siya eh. Umaano. Ano ito? Malawahin mo yun. Lagyan yung petrolyo para dulas. Sagarin mo pa. Sagarin mo pa. Para bumigay. Pabigay ko na ito. Parang si River lang. Oh, sa dami ng susi ko. Pero ang mga ano, yung mga maninitis na ano, yung ganito. Mga nipet. Yung chef. Pag nasa kulungan na. Kasi, iniwan ko ng bukas ba? Nakakarami ko ang Sa tabi-sikas lang yung makasapak na ako ng tayo. Sabi, ito na siya. Asan yung bonus mo? Electric tape kailangan na. Kaya ka na ako ng cellphone ko. So, tumusan ba? May kakilala ng... Ano to, Mia? Ano saan yun to? Kaya ako na yun. Uy, ano yan? Ate, may naman yung pay mo sa daan. Mama, may naman yung pay mo sa daan. Okay. Pagpasan niya ako sa daan. Sa daan. Seryoso. Ito seryoso ba? Ang dali lang. Pakidilis na nga yung Monday ko. Yung mani, kumakagat.
Ano? May nagsigil din naman. Malak din. Kumagat. Ayun. Ayaw eh. Kumakan siya eh. Ayun o, naririnig niya. Hatakin mo, tapos ginagawin natin na pipiin mo ng gano'n. Ayun o. Hatakin mo yung pintuan. Inaano ko nga. Oh. Oh. Hello? Siya na yung ginawa mo kanina? Nagkakalawan pa pa rin. Ha? Nakampak pa daw yung siko. Sa ula ba ako sino? Saan sino? May pasok ako. Hawak mo nga sa lasing ko. Bibigay ko sa yung susi mamaya. Tumangkat sa ulit dito. Para pag-uusap ko din. Nadabutan ko ito. Dalihan mo. Ano yun na, kasi bintan ka ako bukas. Nagabi? Lasing ko mo uwi eh. Ay, meron silang ano pang spray. Meron na, ansat na. 1 and 2. Reply sa'yo. Wala pa. Meron ba? Hindi ko naman nakikita.
Ano? Pag-blessing na tayo. Sorry. Mag-ubos na tsaka mabubuksan na. Oo. Okay ka lang yan. Kumakagat ko. Kaya lang, sana ako kumakagat. Ako ayaw ko kagating. So, ikaw kagating ko yung lalo. Papuntay ko si Bunso dito, saglit lang yan. Bakit ganyan nangihina na kayo? Kilala ko pamilya niyo ah. Madali na. Ay, alam yan. Putulin mo na namin yung kamay mo. Ta, Balik uwi na. muna tayo pa chiki, try mo muna to sa amin kung paano bubuksan ko sa dito. Para di ba, pag-practicean lang tayo. Tignan mo, nadadali mo. Gusto ko ikaw mauna kang makauwin dyan. Mama P, bilis, mag-skincare pa ako. Kung pinapunta mo si Bunso, nakapasok tayo. Kaya nga. Pauwi mo na lang agad. Hindi ka kilala mo niya, wala. Wala, hindi na kaya yung cellphone. Pumunta ka na lang muna sa akin, tignan mo muna. Ang liliit kasi ng lusutan ng kamay ng grills eh. Paano kayo sa kabila? Oo, kung ganyan, mas mahirap. Kahit hindi mo kaya isaksak yung kamay mo dyan, bubuhatin ka namin. Gusto mo unahin kung ano mo na babaliktad ka namin. Ganito. Gusto mo Hindi, unahin. kasi imagine mo tama yun. Tara, may bati natin sa tita. Kaya nga eh. Na, tama na. Uwi ka na. Wala kang matinong sinabi nila. Higay kasi ayaw pa gawin eh. Kaya ikaw na. Wala lang akong pagkatapos. Hindi ko yung buong bahay na nagulat ko sa kwarto ka. Dapat ano yung hair clip. Yung hair clip. Wala ka lang ba? Yung hair clip. Dahil ba tayo ni baby? Wala kang hair clip. Wala nga. Makulot tayo. Pangalan. Asan ba yan? Mama, kahit ang gawin mo ganyan, meron kang harang doon. Hindi, parang wala. Kasi kumakagat tong isa eh. Nagkagawin bintana, pero Kaya mo nalusot sa bintana kasi pwede. Gusto mo maano ka ng polis dyan. walang, dito wala namang ano, Dito, walang, hindi kita labas, may harang. Oo, kapag na-check mo ito. Kasi si Kikay nagpakain pa sa labas eh. Dapat nasa loob lang ng bahay. Oh, ka ba? Ha? Okay. Hindi sila na nito. Sa pato. No, tama ka na. Niluto na lang tayo, may kaya wala lang tayo. Ay, thank you ha. sana pala rin lumabas ako, kinuha ko ng susi. No, Dennis, no? Opo. Paano naman nakapasok? Sana hindi ka na sumama. Ito ko na Wednesday. Talaga mo kasi magpapag... Baka mabasag to yun. Ayaw ko na hawakan, napaka-beauty ko naman yun. Sabi ko muna doon sa ano. Ito na sa gawa ko. Salamat ka. Hindi pa nakontak na, no? Handa ko yung bukas. Si Kuya Darwin, sila kaya Darwin niya ako. Walang extra susi. Kayo na walang extra. Hindi ba? Baka may compatible na susi. Tayo, ilabas mo yung mga nipper mo dyan, yung mga ano mo. Sa bahay. Uwi ka muna. Meron nga ako lang po sa mo. Ito, hindi pa yun. Kuya, ito pa. Tapos pa naman ako ng mga maliliit na damit ko. Sandali. Akin na ka muna, may kukunin ako. Ba nag-aalo ko? Hindi yan naman. Hindi nga yun. Hindi siya. Ako na kasi. Ta,
Tunay-tunay na susi. Kung presyo, baka matutol. Kaya kung sumakay. Nguso yung tiyan. Kita mo yung presyo, baka matutol. Ito pa pala sa kang kumuhi na eh. Kaya mo lang ba? Kaya ito, kaya. Di ba? Mamaya siya bukas na. Hi, ito po siya. Kung nga po siya, Bel. Oo, actually, ganun mo yung dulo. Ay, sige mo si Mom. Hindi ka siya din. Malambot yung po siya, baka maputo lang. Ay, ba? Ano ba? Okay, panalo ko. May dala ka po siya, wala ka naman dala ko yung tickle remover. Ito, papayog din ito. Kapal naman ang mukha mo. Paano din ako magkikita sa Kailangan ko naman schedule. Wala na sa oras yung schedule ko. Pero baka masok sila lang. Alam ko yung pagiging magnanakaw ko dito. Wala daw. Hihintay mo ito sa mga Yan na, ang sagot. Wala ka bang ano? Bumoto ko. May pera ka dyan? Wala. Kailangan ka ng 300. Kikikay. Para sa pagpabukas. Uy, yung mundo mo. Kaya malakas ito. Tawaran mo Paano ka 200? Wala, 400 na nga din. Grabe na kasi po yun. Gabi na daw kasi ibang. Ganun yun, ganun. Ipit niyo yung ano yun, baka magalit yun. Mama na po. Pagod ako. Magkano pa sudan? Kailangan ito bukas eh. Wala pa masaya bukas. Hindi alam ko, papalitan ko. Kailangan na pambayad. Eh, hindi naman tayo sabay papasok eh. May dala ka pa bang kaste? Bilang sa pag-ito, 100 ka. Dala mo yung card. Hindi. Ay sige, pasang mo na sa akin yung 200. Kapag mo may ibigay. May kaya Dennis. Oo, kay Dennis. Bigyan mo kay Dennis. Labas ka mo yung 200. Sabi na nga mas. So tayo pa daw manggagaling. Wala pa dyan? Eh, bakit mo muna si Kuya Dennis? Bigyan mo na sa kanya, sabi mo, labas ng 400. Sabi mo, sakto yung pag... Ibigay mo sa kanya ng galit. Galit na, galit ko. Wala pa rin sundin yun. Ikaw pa rin yun ako. Okay pa kayo ba? Tapos mamaya pa darating sa 20 minutes pa. Maglabas muna. Sino dapat mo ba? Kaso kami dito ng ilang na replies na in mga kayo. Saan mo na ba ito? Ano ito ako sa
Basket. Okay. Hindi. Sa ano to? Sa pasabay ko. Papasabay ko. Ano? Lalaki yung ikaw nila. Naiwan yung susi sa loob. Hanggang ngayon? Sabi ko nga, patawag si Bunso din kami. Kaya pa daan mo. Mga ilaw dyan, oh. Hindi pa kami nakakatayo. Nagpatawag na sila ng city. Wala daw kasing duplicate yung may-ari or nasa Manila. Bukas ko papaduplicate na sila. Okay lang namin ganyan. Ano, ba't na yung single person ka lang ito? May toyo na eh. Ayaw ko baka sa pakilang. Ayaw ko. Tumigil ka. Sige naman, nalulunod na ako. Taka 6% na lang ako. Baka mamatay yung cellphone. Ayaw. Ayaw ko. Dito ako matutulog. Baka palayasan ako. Ito na lang malaki ilong na ito. Eh, magkamukha naman din. Ito na lang. Tatawag na lang ako sa'yo. Itawa mo yan, utot yan. Mamaya yung utot mo yan. Kala mo, nagbibiro si Dennis, ha? Lapit mo pa. Takot ka dyan. Takot ka, Yoli? Takot ka yan, Yoli? Ano yun? Huwag kayo. Huwag kayo. Baka mamaya masapo kayo daw. Papunta na yung siko dito. Tapo, mamaya na lang ako tumawag. Sinunukat na ako. Kay Kikay ka na lang tumawag. Huwag sa akin. Kay Kikay ka tumawag. Mamamatay yung cellphone ko, Guy. Madadaling ko. Bakit hindi naka-charge? Lobat na? Lobat na rin ako. Lahat lobat na. Ano yan? Dali mo, dandan. Kayo lahat dyan. Gamay-gamay ko. Dali mo, sino bumili yung alak? Pagaya na. Isama mo na. Alak ko, susiwala. Maliit yata yung kawitan nila. Hindi mo maabot yan. Kanina nakita ko nakabukas na dito doon. Nakapalipod mo sa box. Nakapalipod mo sa box yung kawit. Okay, sana yung box yan. Lang yung para. Ito guys, sa inyo. Yung akin wala na kabali. Alas 10 ang pasok mo bukas ng oras ka lumabas. Nanay 40. Sabay tayo. Bigyan ko sa'yo pera.
Para tanan ka ni mama sa mga mga Hindi, morning lang ako doon. Lilipat ako ng asawa ng hapon. Dalawang shot pa ako ng asawa niya. Pwede ba yung kay Galma? Eh di po, kasi iwan nyo na lang yung sausage dyan para pag-aaral ni tita. Para pag may mga gagamit na sila. Ha? Kung pa-duplicate pera. Pag uwi ko, alas 5 kasi ako uwi. Tsaka uwi mo. Ay, Ang dadan. 12 bukas ba? Doon ba si Dennis May ano? yung office tsaka mukha ko doon. Sa 13 yung ano, may 13. Release nung ano. Wow, yung duty ko. After ulit sa ano. Nandun ba si Dennis ano? Sa Sitoy? Huwag na, mama. Tayo mo lang kami dyan. Good morning, Ma'am. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Ma'am Jude. Bye-bye. Thank you, Peps. Thank you, Miguel. Thank you, Jude. Os Begin, thank you. Sis Mars, thank you. Kim, Babush. Bye-bye, Peps. Still outside. Ano yung kasing dala ni Kuya Dennis ni Mia? Saan yan? Susi sa baba. Bye, sis Mars. Diyan sa baba. Naiwan yung susi sa loob. Mia, pindilaw. Mia, ilaw. Naiwan yung susi sa loob ng bahay. Kaya dito pa kami. Ayan. Yes, sis Mars. Bye-bye. Thank you. Happy Mother's Day, sis Mars.